guys! Welcome back to my channel. So for today's video, dahil hindi tayo makalabas, magbumukbang na lang tayo. So, tamang-tama, meron ako ditong nilagang okra. Tapos, meron din tayong talong na prito. Siyempre, meron din tayong chicken, tsaka tofu, soft tofu. So, ayan guys, gutom na ako at meron din naman tayong, syempre, hindi naman mawawala yung ating sausawan na ating bagoong. Wow! Hindi siya fresh. Ito siya, anchovy sauce. So, binili ka lang sa Giant. At syempre, meron din tayong kalamansi dito. So, pipigan na nung natin ito. Wow, sarap. Wow! Ayan. Nilagyan ko rin ito kanina na may bagoong tayo dito. Ayan, bagoong. Oh. At syempre, lalagyan natin ng chili para mayroong konting kick, diba? Ang ikay ng aking background. Ayan guys, lagyan natin ng konting chili para mayroong kick. So, ayan. Gutom na ako, so kain na tayo guys. Wala akong banana, so fine na lang. Lagay natin dyan. Ayan, para meron. Lala. Kain na. Samahan nyo ako guys, ha? Sarap. Oh my God. So, wow! Ingin ng background kasi gumagawa sila. Yun ang silang ginagawa yata dito sa daan. Up. Chicken. Barbecue. Alam niyo guys, nakakamiss to sa Pilipinas. Siyempre nagkakamay tayo. Mas masarap pagkamay. Ang lang ating background kasi meron silang ginagawang construction dyan sa tabi. Okra. Wow. Ako? Ha? That's wrong.
So yun guys, tapos na akong kumain at thank you so much sa aking thank you so much sa panonood ng aking mga videos. Bye bye! God bless everyone!